kung paano gumawa ng QR codes. So, anong gagawin natin sa QR codes? So, ngayon, ang topic natin ay tungkol sa contact tracing. Paperless contact tracing gamit ang quick response code. So, first, kailangan pupunta muna tayo sa ating Google Drive. And then, gagawa tayo ng form para sa contact tracing. So, gawa muna tayo ng form. So, ako po ay nasa Google Drive. Then, gawa tayo ng form. So, mamaya itong form na to ay gagamitin natin sa paggagawa ng QR codes. So, kumara ang title niya is contact. Ayan, kumara sa school namin. Fill use your kuwari yung description niya. Email address. And then, so, dito sa mga question, pwede po kayo maglagay kung ano yung gusto nyo ilagay. Pwede rin naman po, dapat siya naka-query. So, pwede rin po siya, kopyahin nyo yung pattern na ginagamit ng school nyo para sa contact tracing. Okay? So, pwede rin po yun. So, pero ang gagawin po natin dito is yung simple lang na information. So, ang gagawin natin, duplicate na lang. Ayan, surname. And then, syempre, first name. First name. Ayan. And then, so, duplicate na lang po natin. So, middle initial. So, yung middle initial, wag po natin i-require kasi yung iba walang middle initial. Okay? So, next po, alimbawa, address. Yan, dapat siya ay record ang address. And then, temperature. So, ang huli, kumari temperature. Uulitin ko lang po. So, pwede po kayo maglagay ng ibang question. Yan. Depende po kung ano po yung gusto niyo. So, ngayon, ang gagamitin lang natin is yung simple lang. Short answer. So, dapat dito ay number. Okay. So, yan. Tapos na po tayo. So, ang gagawin natin dapat yung responses po ay select response destination. Ang gagawin natin create para mamaya makikita nyo kung saan papasok yung mga mag-i-scan ng QR codes school, kung saan papasok yung mga data nila.
And then, ayusin lang po natin yung settings. Okay. Ayan, respondent, limit. So, huwag natin i-limit to one response kasi baka may mga kasama sila na walang internet connection, pwede silang pwedeng gamitin yung cellphone na yun para log in or makagamit din yung mga kasama nila. So, ayan, collect email, presentation, and then, okay, pwede tayo magbigay ng confirmation, like for example, thank you, always practice social distance, distancing. Yan, yan. So, yun yung marireceive nila pag tapos na sila magsagot. So, ayan, meron natin form. So, pag meron na tayong form, pupunta po tayo sa QR code. Paano gumawa ng QR code? So, hanapin natin yung link. Ito. QR code monkey. So, yan. Hanapin nyo lang po yung QR code/monkey.com. So, dyan po tayo gagawa. So, since ito ay Google Form, kukuhanin po natin yung link niya. Tingnan natin yung settings. Oops. Okay. Tingnan muna natin. Dito tayo sa gilid. I-check po muna natin yung settings para sigurado na mabubuksan pag in-scan. So, send. Tingnan natin. Ayan. Dito po tayo. So, pwede nyo gamitin itong mahabang link na to, pero pwede naman natin siyang is-short ang URL. And then, copy. Balik po kayo doon sa QR code. Yan, lumalabas yung icon. Wait lang. Yan. And then, sabi ko nga kanina, huwag tayo dito sa text, email, sa phone, huwag dito. URL tayo, kasi URL. Buburahin nyo lang po ito, and then i-paste nyo po yung URL from Google Form. Ayan, meron na po siya. Create QR code. So, ayan, hintayin nyo lang po. Meron na tayong QR code. So, ang gagawin nyo, i-download nyo po siya pa-PNG para pa-picture. Okay? Pwede siya pa-picture kasi mamaya gamitin natin na. Paint lang po natin. I-generate pa po. Ungenerating. Ayan, nag-download na. Makikita nyo nasa baba. Nandito po. Nag-download na siya. So, i-close natin. Ayan. Okay, tapos na siya mag-download. So, ang kailangan natin gawin, balik tayo sa Drive. And then, open muna natin ang ating Google Docs. Ayan. Ayan. So, ang gagawin po natin is mag-i-insert natin dito yung QR code. Ayan. Insert image. Upload from computer. Hanapin lang po natin kung saan natin napasave yung download natin QR code. Okay. So, ito na po yung download natin QR code. Ipipaste lang po natin yan dyan sa ipipaste natin. Paliitin lang po natin yung window para makita nyo siya. So, 50%. And then, so ayan na po siya. So, ang gawin natin, ito na po mismo yung ipiprint natin. Ipiprint and ipapaskill natin kung saan nyo gusto ipaskill. Halimbawa sa door or sa gate, pwede nyo rin po siyang ilaminate. Kukopihin lang po natin ito. Click lang, cancel.
Kopyahin natin yung yan. Ulitin ko po, yung mga katanungan na ginawa sa Google Forms ay example lamang. Pwede niyo po siyang i-modify. Depende po kung ano po yung gusto niyo gawin. Pero since ito ay example lamang, para makita niyo po kung paano po siya ginagawa, ginawa na lang po natin siyang simple. So, ayan po siya, diba? So, ang gagawin natin ngayon, so, kung makikita niyo sa screen, nandun po yung QR code. So, ang gagawin natin, gamit itong cellphone ko, i-scan ko po siya. And then, makikita nyo mamaya kung saan napupunta yung kita ko. Kung ako yung bibisita, halimbawa, sa school nyo. Okay, scan ko lang po. Ayan, na-scan ko na. So, na-submit ko na po. Na-submit ko na. So, dito, pag pumunta tayo doon sa forms, diba ito po, nakikita nito, contact tracing form, JAB's response. So, sabi ko nga nakapagsagot na ako, na-scan ko na yung QR code. So, ito, lalabas dyan yung stamp kung anong oras ako nagsagot. So, ngayon po, ito ko yung alauna, 1:30 ng umaga. So, ang date natin is February 25. So, ayan po yung mga sinagot ko. Makikita nyo siya. Yan. O, diba? Ayan na. So, hindi na po natin kailangan gumamit ng logbook, ng papel, at saka mas mami-minimize po natin yung contact ng mga taong pumapasok at lumalabas sa ating school or kahit na anong establishment. And makakatipid pa po tayo ng paggamit ng bond paper or ng papel. So, maganda po ito. Itong contact tracing form through QR codes at napakasimpleng gawin. So, ito po ay para sa mga teachers or para sa mga DepEd employees, faculty, and yung ibang staff ng school. Kung gusto nyong gumamit nito for parents naman na nag-report, nagpapasa ng activity sa school at kumukuha ng mga activities, pwede nyo rin itong gawin. Pero ang magiging lang po nito, negative side, hindi po siya applicable doon sa mga schools na mahihina ang internet connection. And syempre, hindi po natin pwedeng pilitin yung mga magulang or guardian na mag-QR codes kung wala po silang cellphone na pwedeng pang-scan ng QR codes. So, ito po ay applicable lang dun sa mga magulang na may cellphone na pwedeng mag-scan at meron din po internet connection. Pero, napakaganda po nitong tool na to kasi mas magiging yung contact ng mga tao sa, like for example, yung paggamit ng papel, pagpasa-pasa ng papel, paghawak sa papel, or paghawak sa ballpen. So, yan. So, thank you po.